Tara, kakiuksan. Kwentuhan tayo. Kakechap. Ngayon po, ang pecha ay October 8 na po. At oras po ay alas 12 ng hating gabi. Ganito po, ano? Meron po kasi akong Facebook page. Ang pangalan po ay Biyahe ni Kakechap. Ngayon, nagsasend po doon ng message privately. May isa po doon na kaibigan natin. May tinanong po siya sa akin. Siguro po, kaka-scroll niya, nakita niyo yung aking YouTube channel, yung Biyahe ni Kakechap. At nakita niya, tinatalakay ko rin po doon bukod sa pagbabike ay mga criminal cases na under investigation. Ito po ang concern niya. No? Hindi ko nababasahin yung kompletong ano dahil message po ito. May concern lang siya tungkol doon sa ano, tungkol sa nominal complaint. Ang kaso daw po ay homicide case. Ang problema doon sa homicide case, yung biktima saka yung suspect magkapatid. At ang naging problema daw is yung relative ng dalawang magkapatid na nagpatayan ay ayaw daw magreklamo. Ngayon, kinailangan kasing magreklamo ng kamag-anak para maisampa. No? Ang problema kasi, ayaw. No? Siguro inisip din nila, namatayan na nga ako ng anak, makukulong pa yung isa kong anak. Parang ganun. Ano? Pero tandaan nyo po, ano, ang nominal complaint po, ginagawa lang po kasi ng investigador yan. Pagka hindi cooperative ang ganitong klase ng senaryo, hindi tumutulong ang mga kamag-anak, lalo na yung nanay at tatay. Dahil na rin siguro sa family relation, kaya po nangyayari na hindi na sila nagsasampa ng kaso. Pero tandaan nyo po, ang investigador, ginagawa lang po niya ang kanyang trabaho dahil ayun po ang kanyang mandato. At pagka nakita niyang walang cooperation sa magulang para masampahan yung kanyang anak niya na nakapatay ng kanya ring kapatid, eh ginagawa po ng investigador ng nominal complaint. Lalo na't yan ay for inquest proceeding. Kasi sa inquest proceeding po, kompleto po yan. Andiyan dyan ang suspect, andiyan ang biktima, patay man yan o buhay, arestado ang suspect, at may mga testigo, merong nagbigay ng statement, maaari may witness na nakuna ng statement ang investigador, tapos kinuna ng statement, at ayun po, isasampa po yon sa prosecutor's office for inquest proceedings. Bakit po kasi inquest? Kasi po, meron nga pong arestado. Sa bisa ng warrantless arrest, kailangan po talaga na agaran ang aksyon ng investigador para hindi naman po siya managot at hindi rin siya magkulang sa kanyang trabaho bilang investigador. Ngayon po, tandaan niyo po na ang nominal complaint, hindi po yan masasabing talagang siya yung nagre-reklamo. Ang nominal complaint po, ginagawa po yan ng investigador para po matapos niya ang kanyang trabaho. Maresolba ang isang krimen, lalo na't nandiyan naman ang suspek at arestado. Ngayon, dun po sa panig ng magulang, ang sentimiento nila na matayan na nga ako ng anak, tapos makukulong pa yung isa kong anak. Pero dapat po, umiral pa rin ang batas. Dapat po, huwag kayong magpabaya na ibigay natin ang desisyon sa hukuman kung ano ang nararapat gawin. Tandaan nyo po, hindi po kasi pwede na ang nasusunod tayo, dapat po ang masunod batas, lalo na po ito po ay patayan. Ano? Ang nominal complaint po, ito po yung taong hindi naman interesado. Sino po itong mga taong hindi naman interesado pero isinasampa ang kaso? Ito po yung mga investigador. No? Yung mga pulis na umahawak ng kaso. Isa pa po na matatawag na nominal complaint, ito po yung mga gwardiya sa mall na nakahuli na magnanakaw
no? They are representative of the company. Sila po yung representative para magsampa ng reklamo sa mga kasong theft, no? Lalo na sa mall nangyayari. Ang ginagawa ng mga bigating mga negosyante ng mall, kagaya ng SM, yung kanilang gwardiya, ang ginagawa nilang representative at yun ang kanilang ginagawang ano, complainant. No? Pero supposed to be, ang dapat magreklamo niyan, yung mismong may-ari. No? Eh, malaking kumpanya kasi ang SM. Nakatawag natin, they are very busy para harapin pa ang ganyang mga pagsasampa ng kaso, samantalang meron naman silang mga binabayaran diyan na kanilang trabahador, lalo na yung gwardiya, no, mga security supervisor, binibigay na nila yung pagsasampa ng kaso as representative complainant ng isang kumpanya. Ganon din po dito sa homicide case, lalo na ito ay pareho magkapatid na nagpatayan at hindi cooperative ang kanilang magulang. Sinasampa po yun ang investigador para po bahala na ang korte na magpasya kung ano ang kahantungan ng kasong yan. Bahala na rin po ang korte na isubpina yung magulang kasi hindi naman po magpapabaya ang korte, ang piskalya, ang prosecutor's office para hindi isubpina sila at magbigay ng kanilang affidavit tungkol dito sa kanilang problema ang kinakaharap. Ngayon po, ang tanong po nung isa nating ka-ketchup, paano daw kung hindi mag-nominal complaint ang investigador? Alam niyo po, malaking problema ng isang investigador na hindi po niya gawin ang kanyang trabaho. No? Lalo na arestado yung suspect, tapos hindi mo isasampa ang kaso, hindi mo i-inquest. Mananagot po ang investigador dyan. Bakit po? Maaari po siyang matanggal sa serbisyo at maaari din po siyang masuspindi dahil sa malabis na kapabayaan sa kanyang trabaho. Ang mga investigador po kasi dumaan yan sa mga schooling, nag-seminar po yan, no? At ang mga nagkakantak ng seminar, hindi lang abogado, mga prosecutor. At kung meron man mga abogado, ito yung mga criminal lawyer na sanay sa mga ganitong paghawak ng mga kaso, mga criminal cases. Eh, pag hindi po nag-nominal complaint ang investigador, nako po, may kalalagyan siya. Kaya po, hindi po gagawin ng investigador na siya po ay pabayaan niya yung kanyang hinahawakang kaso. Ang gagawin po ng investigador, kukunan niya ng iaayusin niya lahat ng mga papeles, mga dokumento, tapos yung resulta ng medical legal galing sa doktor na humawak nung pagsusuri dun sa biktima, ayusin niya po lahat 'yan, tapos magno-nominal complaint siya, ilalagay niya po doon na siya na ang pansamantala muna ang magsasampa ng kaso dahil na rin sa ang kamag-anak ay hindi cooperative para magsampa ng kaso, sasampa niya po yan. Bahala na ang korte doon. Ang importante kasi sa mga investigador, maisampa po ang kaso. No? Kasi pag hindi nila sinampa yan, ako po, hindi makakatulog ang mga investigador. Kasi malaking problema po yan. It's either tamaan sila ng administrative case na ang parusa ay dismissal from the service o kaya ay suspension. No? Mahirap po yan. Kaya po sa mga homicide cases na inquest, hindi po ginagawa ng investigador na bitawan ng kaso basta-basta. Delikado po yan. Tandaan nyo po, hindi po ako abogado. Ako po isang retiradong pulis na matagal ding naging investigador sa Paranaque at umaattend po ng mga hearing. Hindi po ako nakikwento mga kung ano lang. Ito pong aking dinidiscuss sa inyo mga kaketchup ay aking experience. Ito po ay actual na nakaranasan ko dahil umaattend po ako ng court hearing. Naging OIC ako ng Theft and Robbery Unit ng Paranaque City Police Station. At marami din po ako nahawakang kaso. Yun lang po mga kaketchup at sana po ay
nagustuhan nyo po itong aking topic discussion, huwag po kayong magsasawa na sumubaybay sa akin pong YouTube channel, sa akin din Facebook page na Biyahe ni Kaketchup. At kung nakulangan man po kayo, comment lang kayo dun sa baba. Kung meron pa po kayong gustong itanong, sagutin po natin sa abot po ng aking makakaya. At muli po, salamat po sa Diyos. Ako po ang inyong Kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Sakay na po kayo sa Biyahe ni Kaketchup. Salamat sa Diyos.